Tapos, tama-tama. Andun pa rin yung, ano, yung upuan. Apat pa rin na upuan. Pakilagay na apat na upuan. Ganito ang laro. Paikot rin. Paikot. Ang objective, makaikot yung lahat ng member nang hindi umaapak sa lupa. Makaikot yung lahat ng member at makabalik dito nang hindi umaapak sa lupa. Hindi umaapak sa lupa. Father Ed, ikaw pa rin magdi-declare ng kung sino yung nakaapak sa lupa. Yung tawag nito, hindi, diskarte nyo yan. Bahala po kayo. Tapos ito ha, dapat hindi mapunit yung papel. Kapag napunit, disqualified. Okay ha? Okay. Bahala kayo. Yan, okay. Tiga. Game na. Bibigyan ko kayo ng dalaw. Sabay-sabay na iikot ha. Tawag nito ha. Lahat. Bahala po sila. Diskarte nga po, mother eh.